Meron akong sabihin sa inyo. At for the military guys and the civilians and all, itanim ninyo sa otak ninyo ito. I have about a few months to finish my term. But if I do not make it to the finish line, tandaan ninyo ito. You know, I'm talking about the Ayala and Pangilinan companies. Alam mo, sa totoo lang, I've been a prosecutor, I've been a trial prosecutor for almost 9 years in the city of Davao. I've prosecuted so many when I was a Tanod Bayan, a special prosecutor for Mindanao and Sulu. At marami akong kaso na, well, I've handled cases against people who are into corruption. The Tanod Bayan is different from the regular fiscal. The Tanod Bayan then, which is now the predecessor of the Ombudsman. Noon, ako yung assign, dalawa kami, si Fiscal Nartates at pati ako. And I used to go around Mindanao prosecuting cases. But itong nangyari sa atin, which I stumbled accidentally, ito yung kontrata ng Ayala pati ni Pangilinan. They are just distributors of the water. Ang tubig atin yan, hindi sa kanila. It is owned by the state. Pero alam mo, sa totoo lang, kung gusto talaga ninyo ng rip-off, we have people have been crying, mga kapatid natin, where's the big fish? Saan yung mga malaki? Bakit maliliit lang? Bakit yung mga customs lang? Bakit BIR? Saan yung malaki? Well, during the campaign, I told you na itong corruption sa baba, wala yan. Yung mga customs na BIR, wala yan. Sabi ko, dito sa itaas ang pinaka-corrupt. Tax exemption, not collection of taxes, kung ano-ano lang ginagawa nitong, hindi lahat mayaman, nagago. Pero itong mga elitista talaga, who choose the country's leaders, sila yan. I will not try names, but just because your mother died and you are qualified to run for president. Just because the big business, pati yung mga tycoon, mga Chinese, sila ang magpilo. Ito yung kandidato natin. O sige, suportahan ninyo, bigyan ninyo ng pera. Ganon ang politika ever since. Sila-sila lang sa Maynila, without offending Manila people, ng mga kuya, sa Maynila lang ninyo niluluto kung ano ang kapalaran ng Pilipino. Nasabi niyo, where's the big fish? Sabi ko, hintay, magdating rin yan. And I said, I stumbled on to the greatest rip-off of the country. Trilyon ito. Trilyon na hindi na natin makuha. Distributor lang sila, pero ang kayamanan nila para sila ang may-ari. Ang masakit pa dito, yung mga abogado ng gobyerno ay it boggles my mind to realize that itong mga Pilipino, mga abogado, pumayag na gumawa ng kontrato in violation of the Constitution and the anti-graft and corrupt practice. Alam mo, sa totoo lang, water is a natural resource. It is a valuable property of the state.
Alam mo dito sa kontrata, pagbasa ko pa lang, pagsabi pa lang, for purposes of interpreting this contract in case of conflict, water will be treated as a common commodity. Doon pa lang, pumutok na talaga ako. At kung sabihin itong mga ulol ng mga media, yung bayaran nila, ganito, Duterte galit. Putang ina ninyo, bakit hindi ako magalit? Tingnan naman ninyo ang ginawa ninyo sa bayan ko. Alam mo, if you get a copy of the anti-graft law and the Constitution and put it side by side with the contract entered into by Ayala and Pangilinan, lahat ng mali, lahat ng nakalista doon sa anti-graft law, doon nandiyan sa kontrata na yun. That is why my stand is the contract was void, null and void right at the beginning of its life in 1957. Wala na lang tayong magawa kasi yung iba patay na, yung iba tanda na. Well, it started during the time of Ramos, and it was also kind it may be. It is the property of the state and ultimately the Filipino people. They treated it as a common commodity. Second is they allowed the distributors the privilege of the option of raising the rates. Sila, hindi tayo. Yung mga distributor, they have the power, the sole power to raise. At kung malugi sila, nandyan sa kontrata, basahin ninyo, we will pay for their losses. Like in sometime in the past, we paid something like 3 billion rather. 3 billion because it took time for the government to agree to the increase of rates. Because, election time, ayaw talaga ng mga politiko. And the application or the decision to raise the water rates was pending for a while. And so they incurred losses. Ngayon, habang naghihintay sila sa increase ng rates, kasi dadaan ng regulator naman parang laway lang kasi pinipigilan ng mga politiko. Itong panahon ko, they tried to collect 7 billion. Alam mo kung ano ang nagkumate sa utak mo? Yung walang tubig. Nandito ako sa Mindanao, dito sa Davao. At narinig ko sa Maynila, walang tubig. At ang mga tao doon, ang mga kuya at ate, mababaho na kasi walang ligo. So, I started to ask. Tapos may nagtawag, Sir, may tubig. And to have it validated, I asked the intelligence community, pakisilip pa yung putang ina yan, may tubig wala. And lo and behold, there was really water. Kaya sabi ko sa putang ina kayo dyan. Pupunta ako bukas sa Maynila. Pag wala pang tubig na dadaan sa poset, lilinyahin ko kayo, pagsasampalin ko kayong lahat. Totoo lang. At hindi lang yan. Talagang nambubugbog ako ng tao hanggang ngayon. Tanungin mo yung security ko.
Pag hindi kita nagustuhan, tawag ka. Usually sa opisina, sinasampal ko talaga yan before I fire you. O kung hindi, hinahamon kita ng barilan. Bigyan mo yung baril yung putang ina. Gusto mo? Sige. Ganon ako. Nambobogbog talaga ako ng tao. Kaya, sabi ko, kung walang tubig, bantay kayo sa akin. Letse kayo. At pagdating ko may tubig na. So that, you know, sa utak ko, gusto mo lang talaga magbaho yung mga ate namin para magpunta kami ng mga maghanag si Kuya doon sa Cebu pati. Isa, you surrender a sovereign act of allowing the distributors lang the option. And it was given to them exclusive. Hindi ang gobyerno, sila ang mag-raise ng tubig. Ngayon nakita ko doon na corporate income tax ng dalawang putang inang kumpanya na ito. Ang corporate income tax nila, andoon sa provision sa contract, they can pass it on to the consumers. Eh di wala rin ang taong Pilipino, pati kung ipasa mo sa tao, the burden of paying for your corporate income tax. Sabi ko, ulol ba itong putang inan to? Anong nangyari dito sa mga tao na ito? Ang taxes nila, ipasa nila sa consumers. Eventually, expenses yan. So, you reduce the money that the government will be collecting. Kasi mga expenses yan, household expenses. Ano kabalbalan itong... Tapos, isa. Masama talaga itong mga ito. May isa pa na basta ako makakita ako ng magandang babae, nawawala yung butang. Kayo mga ate, huwag masyado kayo magpapaganda dito. Ano ito? Sagrado itong ano natin. Hindi ko na maalala, pero yung isa, may isa pa dito. Yung ano ba yung yawa na yun? Basta marami yan. Marami yan. Income, corporate income tax, what the treatment. Tapos yung losses tayo ang magbayad. Ito pa. You know, that agreement between the government, Ayala, and Pangilinan was signed in 1957. In the provision sa contract, mag-contribute ang consumers, kayo, tayo, ng a certain fee to build a water treatment facility dyan sa Harrison. 1957, kolekta na sila. Hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, walang water treatment. They continue to blow out the dirt. Kanila yan sewer and sewerage. Dapat kanilang trabahan. Wala silang ginawa. Kaya si Simato,
Mabuktot na lang nagtrabaho sa kalilinis ng Manila Way. Hindi pwede kasi doon pa rin tinatapon nila ang dumi ng lahat. So, in spite or despite of the industry of simato ng DNR, wala ring mangyayari. Yan ang malas nating lahat. At ilang taon na yan. It runs into billions. It is actually plunder or large-scale estafa. It runs into trillions. Biro mo 1957, hanggang ngayon, iilan yan. Ang putang ina, saan ang pera ng tao? Kaya ako galit sa mga putang inang yan. Kaya sabi niyo, where is the big fish? I'm giving you now the biggest fish above them all. Ang pinakamayaman pang may mga foundation for the poor, kung ano-ano. Ilan lamang estudyante binibigyan nila. Just a show off. Just to maybe convey to the Filipino nation, no, we are rich, but we have a corporate conscience. You know, have this Ayala Foundation sending scholars. Ang scholars sa Manila, ang anak ng mga mayaman, libre doon sa Amerika pag-aral. Hindi ko kaya ito. Sabi ko, so that ito, if I do not make it to the finish line, no, the imponderables of life, mamatay ako, mahulog ako, mabangungot ako, mabaril ako ng girlfriend ko, lahat. O mabaril ako ng asawa ko, o mag-init ang ulo ni Inday. Bago yun pa ang... Huwag ninyo itong bitawan. Especially hindi ko sinasabi sa mga military magkudita kayo, pero huwag ninyong bitawan. Kayong mga Pilipino, huwag kayong pumayag. Tingnan ninyo, kasi ito, walang kontrata hanggang ngayon, kasi galit ako. Inaapura nila ako, sabi ko, you wait. Huwag mo akong apurahin, putang ina. Kasi yung kaso ninyo, airtight yan. Prosecutor ako. Makukonvict ko talaga kayo pag idinimanda ko yan. So may bagong kontrata ginawa si Guevara sa Justice Department. Nandiyan na sa kanila na yon. Pag-aralan daw nila. Pinag-aralan. But I tell you, you better sign the contract which is good for the Filipino people. You do not sign it, I take over your operations, water distribution. I will nationalize the water in my country. Para hindi inyo magamit na paglukuhin ninyo ang Pilipino. I will take over, I will expropriate, then I will charge you in court. I am very sure that in the hands of a competent prosecutor, I could get a conviction of plunder. At once that case is filed or estafa on a large scale, there is no bail allowed. Kaya sabi ko, gusto ko makita itong mga putang inang mga bilyonaryo na ito sa loob ng prisuhan. But kung kukulangin ako sa panahon o mamatay ako, hang on to this. Ito yung pinakamalaki. It runs into trillions of the blood money of the people. Huwag ninyong, sabi ko sa mga military, you do not have to go into a kudita. Pero paalamin mo lang na
ayusin ninyong mabuti. Kung hindi ko pa maayos to, kung walang ma-nationalize ko, then the next administration maybe, baski sino, sa partido ko, o sa kabila. At kung hindi maganda ang takbo, you just, parang ganunin mo lang, Adre, wag mong laruin ito. Kasi ito, dugo ito ng Pilipino. And for many years. Biro magbayad ka ng ang income tax nila. Instead of them paying, they will pass it on again doon sa consumers. Hindi, parang hindi ka na rin nagbayad. Kaya pagdating ng consumers, i-deduct Manila yan. Water expense. So, yung kontrata na baski saan ka, bugbog talaga ang Pilipino. By this time, trillions yan. Pero huwag kayong magpayag na kontrata na hindi ipakita sa atin. We were all ignorant. It was not until after na yung walang tubig at naamoy ko na may kontrata, sinisingil ako ng 7 billion na lugi nila. Sabi ko sa cabinet member, sila, sekretary anyo, sabihin mo sa mga putang ina nila, ni 5 centimos, hindi ko sila babayaran. Bibirahin ko sila. And do not force my hand into it. Ipit-ipitin niyo ako ng kaso. TRO dito, punta kayo sa korte, pigilan ako. Mangyari talaga ang hindi ninyo gusto. Sabihin ko sa inyo, ayaw ko, pero pag pinilit ninyo ako, diretso na ako. Malaman ninyo yan. Kasi isang daanan yan, one night, hulihin ko silang lahat. Diyan lang kayo. Kailan ko kayo palabasin? Hanggang gusto ko. Si Marcos, 27 years. Gawain ko akin 30 years. Putang ina kayo. Sinabi ko na nga sa inyo eh. Baski tayo, kuya, mga kunting ano dyan, okay man yan. Mga tax deficiency, you can come to me and complain. Maski anong diferensya? Huwag lang kung ang bayan na ang kalaban mo. Hindi mo talaga ako mapaatras dyan. I am a worker of government and I work for the welfare of the people. Ang tandaan. Yan ang ano ko. It's always been, huwag kayong maniwala, walang korupsyon dyan. Mas sa baba, marami. Pero kung sabihin mo dito sa mga cabinet member. As a matter of fact, almost kalahati na ng cabinet members ko, military na. Puro generals na yan. Si Mato, Anyo. Kasi alam ko ang gusto ko sa military. It's not because gusto kong magpalakas sa kanila. I do not have to do it. You know, it was not the military. It was not the police who elected me as president. Kayong Pilipino, kayong mga kuya at ate, ang gumawa sa akin ng Pilipino.